Go na go ba kayo madagdagan ang inyong kaalaman? Tara, sabay-sabay tayo matuto. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At sino kaya ang ating Go na Go student for today? Ano ang iyong pangalan? Ako po si Marian Mae Galinato. Marian Mae. At ang favorite subject mo ay? Pilipino po kasi po madali lang po siyang intindihin. Tsaka po madali din po i-lesson. Ayun naman pala. Tama-tama nga naman yan. Okay, Marian Mae. I-roll mo na ang ating dice. English! Yay! Masaya din siya. Favorite mo din, ano? Okay. O sige, Marian. Bumunot ka na ng iyong katanungan. Okay. Marian, go na go ka na ba mag-knowledge on the go? Go na! Go na! Okay. This refers to make-believe situations that could not happen in real life. Letter A, reality. B, events. Letter C, fantasy. Or letter D, epic. C, fantasy. Or sa Tagalog ay pantasya. Okay. Marian Mae, ang tamang sagot ay letter C. Wow, galing. Alam mo ba, fantasy stories could be in the form of legends, epics, and fables. Oh, dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Thank you po. Congratulations! Oh, nadagdagan ba ang inyong favorite subject? Samahan niyo ulit ako sa susunod. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!